Asahan na ang mas pinaigting na mga programa ukol sa pagtataguyod ng mental well-being ng mga Dagupenyo matapos ang naganap na signing of Memorandum of Partnership sa pagitan ng LGU Dagupan at Philippine Mental Health Association. Saklaw nito ang pagbibigay ng mga ilang lectures na nagpapatungkol sa mga mental health awareness upang matukoy at matugunan ang mga suliranin na may kinalaman sa mental issue ng isang individual. Ayon sa City Population Office, malaking bagay ang pakikipag-ugnayan ng lokal na pamahalaan sa naturang asosasyon upang matulungan ang mga Dagupenos pagdating sa nasabing usapin. Hatid ang mga serbisyong nakapaloob dito sa mga kabataan, mga eskwelahan, maging sa mga mag-asawa na ibinabahagi rin sa komunidad. Samantala, patuloy na inihaanda ang ilan pang mga programa sa ilalim ng pampopulasyon at kaunlaran na inaasahang mapapakinabangan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.